Malaki ang paniniwala ko na magiging merry ang Pasko na 2021. Hindi tayo nagpatinag sa mga pagsubok na dumating. Palakasin pa natin ang ating pananampalataya na may magandang bukas na naghihintay sa atin. Kapit lang dahil ang mensahe ng Pasko ay pagmamahal, pag-asa at pagkakaisa. Ito po si Belen Fernandez na bumabati ng Merry Christmas po, Pinablin Dagupen. Sa gitna ng pandemya, ay dama pa din natin ang diwa ng Pasko. Pagtutulungan, pagkakaisa, at pag-alala na ang Pasko ay masaya kapag kasama ang pamilya. Mula po sa inyong lingkod, Vice Mayor Brian Cua, kami po sa Sangguniang Panglungsod ay bumabati sa inyo ng maligayang Pasko at maligong bagong taon. At live na po tayo sa ating YouTube. Tama ba, Action Conrad? Ayan, live na po tayo sa ating YouTube page, mga ka-action. YouTube channel. Ayan, dapat bumisita rin ho kayo dyan sa aming YouTube channel na naka-live stream po sa mga oras na ito, mga ka-action. Magtungo lamang po kayo sa, ganun pa rin, DWCM Action Radio Pangasinan. Samantala, live din ho tayo sa ating Facebook. Ayan, live din ho tayo sa ating Facebook, mga ka-action, sa DWCM Action Radio Pangasinan 1161. Para naman ho sa mga ka-action nating nakatutok sa atin hong sa atin pong airwaves. Ayan, isang ma-action morning, mga ka-action. Pwede na ho kayong mag-send ng inyong mga text messages sa atin hong text line sa 0922-852-1161. Alright, isang ma-action morning pa rin, mga ka-action. Ayan, maya-maya antabayanan din ho natin sa Action Clear. Mamaya pa yan, mga ka-action. Okay, nako, kamusta ho? Naging pagsalubong natin sa bagong taon noong January 1 at December 31, mga ka-action. At balita ko.
Eto meron mga ka-action na 23 as of yesterday morning mga ka-action ang mga LGUs, municipalities na tinamaan o merong mga kaso nitong naputukan dito ho sa ating lalawigan, dito sa lalawigan ho ng Pangasinan. At pero ayan muna mga ka-action, mamaya yan ulitin natin yan dahil medyo si ating signal ay nangihina. Okay, pero ito mga ka-action at 2022, ayan, wala na si 2020, wala na rin si 2021, pero si COVID-19 na mula pa noong 2019 nandito pa rin mga ka-action Yan, at dahil dyan, check natin kung kamusta etong sitwasyon ng COVID-19 sa buong mundo. Ito mga ka-action at pumalo na nga sa 289,139,121 ang bilang ng mga tinamaan ng COVID-19 sa buong mundo. At sa bilang ho na yun mga ka-aksyon, nangunguna itong Estados Unidos pa rin na merong 54,851,929 na kaso ng COVID-19. Mga naitalang kaso ito mga ka-aksyon simula ho nung magkaroon ng outbreak sa kanila hong nasasakupan. Samantala sa United Kingdom, ang United Kingdom ngayon ay meron ng 13.1 million na kaso ng COVID-19. Sunod ho dyan ang France na merong 10.2 million. Ang Spain na merong 6.2 million. Germany na 7.1 million. Italy na merong 6.2 million. Russia na merong 10.3 million. At nandyan din ang may pinakamataas na naitalang kaso noong taong 2021, nakaraang taon mga ka-aksyon, na pumalo sa 34.8 million ang bansang India. At ang Brazil na merong 22.2 million kaso ng COVID-19. Naitalang kaso. So yun pa rin mga ka-aksyon, inaasahan natin na sana higit pa ang maging pagbaba ng kaso ng COVID-19 sa taong ito. Nandito mga ka-aksyon at sa pagpasok ng taong 2022, medyo naging dito sa atin hong lalawigan, dito sa lalawigan ng Pangasinan, ang dating ANDA mayor na si Aldrin Cerdan, Action Conrad, pinagbabaril at patay ang dating alkalde ng ANDA na si Aldrin Cerdan matapos manong pagbabarilin ng isang William Kagampan alias Dugong kahapon ng umaga mga ka-aksyon. Nagpapahinga muna si Cerdan sa kanyang farm sa barangay na Magbagan nang ito ay puntahan ni Kagampan. Nag-usap na umano ang dalawa. Ngunit karak-karak ay pinagbabaril ni Cerdan gamit ang isang M16 rifle. Pinagbabaril si Cerdan gamit ang isang M16 rifle. Pumanaw ng maglaon si Cerdan habang naaresto naman si Kagampan. Ayan, labis-labis ang pagkikiramay ng marami nating mga ka-action doon sa nangyaring insidente. Okay, pero mamaya ho tayo magtutungo dyan mga ka-action at balik po tayo doon sa COVID-19 update ho natin dito pa rin sa atin hong dito pa rin sa ating bansa mga ka-action. Nagkaroon tayo ng pandaigdigang bilang ng mga kaso ng COVID-19. Samantala, dumako naman ho tayo sa kung kamusta na ang bilang ng COVID-19 dito ho sa ating bansa.
Ito mga ka-action, ano, at naitala ang 3,617 pang bagong kaso ng COVID-19 at kahapon, January 1, 2022, alas 6 ng gabi. Batay huyan sa Department of Health o DOH. Naidagdag din dito ang 468 mga ka-action, ano, na gumaling at 43 na binawian ng buhay. Imagine that mga ka-action, kakatapos lang ng bagong taon, kakapasok lang nitong bagong taon at may mga naitala na namang kaso ng COVID-19. What more pa kaya kapag naglaon tumagal itong parang kunwari January 1 kahapon at January 15, pagdating ng January 15 mga ka-action, biglang dumami ulit yung mga kaso. Ng COVID-19. Grabe mga ka-action, ano? Patuloy naman binabantayan ang 17,734 active cases dito sa Pilipinas. Parang kailan lang nasa 10,000 lang ata mga ka-action, ano? At lumulusong na naman etong bilang ng mga naitatalang kaso ng COVID-19 dahil siguro dito mga ka-action sa pagpasok dyan sa mga holiday seasons na nangyari. Siyempre, iba yung pag-iingat pa rin para sa lahat po ng mga ka-action natin. Ayan, samantala, pumalo na ang kabuuang bilang ng kaso ng COVID-19 dito sa Pilipinas sa 2,847,486. Habang ang bilang ng nasawi ay nasa 51,545 mga ka-aksyon at 2,778,567 na gumaling. Kahit papano, wala tayong masabing kung ano mga ka-action, dahil mataas naman etong bilang ng mga recovered patients o yung gumagaling kaysa doon sa mga bilang ng dumadagdag pang aktibong kaso ng COVID-19. Ayon sa pinakahuling ulat, dalawang mga laboratorio ang hindi operational noong December 30, 2021. Baka mamaya kasi nagdiriwang sila ng bagong taon, Inagahan nila mga ka-action yung pagdiriwang ng bagong taon. Ayon nga sa pinakahuling ulat, dalawang laboratorio ang hindi operational noong December 30, 2021, habang merong 6 na laboratorio na hindi nakapagsumite ng datos sa COVID-19 Document Repository System o CDRS. Base sa datos sa nakaraang 14 days, ang kontribusyon ng 8 labs na ito ay humigit kumulang 0.2% sa lahat ng samples na naitest at 0.1% sa lahat ng positibong mga individual. Nagpaalala naman ang Department of Health na huwag maging kampante sa banta ng COVID-19 at ipagpatuloy ang tamang pagsunod sa minimum public health standards. Gayon din ang laging pagsusuot ng face mask na may face shield. So dati pa rin, Action Clear, na required ang face shield. Malamig, Oo. Sobrang lamig, grabe. Grabe, sobrang lamig, Action Clear, Pansin ko sa jacket mo, For the first time in forever. Naka-jacket itong sa Action Clear, Happy na, Action Clear. Okay, pero ayun, at balik tayo doon. Pagsusuot pa rin mga ka-action ng face mask at face shield, itong paalala ng Department of Health. Marami nga nagsasabi mga ka-action, nung bagong taon, besperas ng bagong taon mga ka-action. Pero teka lang, at itong bagong taon ay hindi na kagaya nung mga nakaraang taon mga ka-action na talagang iikot ka mga ka-action. 360, pag ikot mo, buong paligid mo talagang may paputukan, may mga fireworks, maingay, mga mufflers yung naririnig mo, yero, kalampag, tugtugan.
Pero mga ka-aksyon, noong bagong taon na, pabiyahe kami, pauwi kami lahat. Kami nila Action Dav, Action Jeric, Action Claire de Guzman, ayan. Pauwi kami mga ka-aksyon, ano? Pero mapapansin mo na talagang hindi nakagaya ng dati yung pagsalubong sa ito siguro ay dahil na rin sa pandemya at pwede rin mga ka-aksyon, no? Kaya hindi ganoon kaingay yung mga naririnig natin. Siguro dahil na rin doon sa pagsunod ng marami nating kababayan sa mga ipinagbabawal na firecrackers. Oo, pero ayun mga ka-aksyon, no? At 23 na municipalities ngayon ang merong mga naitalang naputukan mga ka-aksyon. At ito nga mga ka-aksyon, bale mamaya may pag-uusapan kami nitong si Action Claire, ano? Pero mamaya yan mga ka-aksyon. Dahil ito muna at dako naman ho tayo mga ka-aksyon sa yung mga tinamaan pa rin ng bagyo mga ka-aksyon, ano? Na si Odette. Well, natabunan na yan dahil bagong taon na mga ka-aksyon. Pero ito may update kagabi tungkol ho dyan sa bagyong Odette na yan. Naitala ang 79 pang lokal na pamahalaan na wala pa rin kuryente dahil sa pananalasa ng bagyong Odette. Sinabi naman na 205 syudad at munisipalidad na ang naibalik ang kuryente. Samantala isa sa 18 na lugar naman ay naibalik na ang daloy ng tubig. Habang 129 na lugar na sinalanta ng Odette ay nakakaranas pa rin ng communication outage. Oo nga, ano, at meron pa rin mga lugar na walang kuryente, wala ding communication outage mga ka-aksyon. Uy, pero teka lang, Sean Conrad, batiin ko lamang itong mga ka-aksyon ho nating nanonood sa atin pong Facebook Live bago ho tayo Ayan, isang ma-action morning sa lahat po ng mga ka-action natin na ayan, ramdam pa rin ang Pasko. Ay, hindi pala Pasko, bagong taon mga ka-action, ano? At tila baga tulog pa ang mga ka-action natin. Ayan, Happy New Year po ulit sa inyong lahat mga ka-action, ano? At nasa lubong na ho natin etong bagong taon. 2022 mga ka-action, nawa mas maging the best, ano? Sana mga ka-action, mangyari ho yan. Pero ito muna at kumakaway po si Action Conrad Alvarez. Kasama ho pala natin siya sa ating technical side. At mamaya, magpapakilala ho kami ulit mga ka-action. Huwag ho kayo mag-alala. Magbibigay ho muna kami para sa ilang mga paalala. Ngayong Pasko,
Malaki ang paniniwala ko na magiging merry ang Pasko na 2021. Hindi tayo nagpatinag sa mga pagsubok na dumating. Palakasin pa natin ang ating pananampalataya na may magandang bukas na naghihintay sa atin. Kapit lang dahil ang mensahe ng Pasko ay pagmamahal, pag-asa at pagkakaisa. Ito po si Belen Fernandez na bumabati ng Merry Christmas po, kina Blin Dagupen. Sa gitna ng pandemya, ay dama pa din natin ang diwa ng Pasko. Pagtutulungan, pagkakaisa, at pag-alala na ang Pasko ay masaya kapag kasama ang pamilya. Mula po sa inyong lingkod, Vice Mayor Brian Cua, kami po sa Sangguniang Panglungsod ay bumabati po sa inyo ng maligayang Pasko at maligong bagong taon. Alright, mga ka-action. Huwag ka na gumawa ng Pilipinas. Oo. Ulitin na lang natin ulit, Okay. mga ka-action. Magandang umaga, Pilipinas! Maaksyong morning sa ating mga ka-aksyon. Yan, kasama niyo pong muli ang inyong mga ka-action ngayong isang maaksyong morning sa ating technical side, Action Conrad Alvarez. At kasama nyo rin po ako, Action Claire de Guzman. Ayan, ako naman po mga ka-action, si Action Alex Navarro. Mamaya. Binili lang namin yan ni Action Jerry. Ay, sana all, mga ka-action, ano? At ito, Action Claire, ano? At ayun, pinagdiwang na marami nating mga ka-action itong bagong taon. Saya. Saya ka ba? Bagong taon? Sakto Sakto lang. Mga bandang alas 4 ng umaga ng Ay. January 1. Dahil... Bandang alas 11 ng umaga sa akin January 1. Wow! Yan. Masaya naman kahit papaano, no? Lalo kung naabutan mo pa yung mga pagkain. Oo. Naabutan ko nga ng alas 11 ng umaga. Naabutan mo pa ng alas 11 Oh. ng umaga. Kasi yung baboy na naabutan ko, naging balatong na nung umaga. Wala. Alam mo yung balatong yung munggo? Oo. Naging munggo na, nakasahog na doon. Tapos Ah. tanghalian, pinakbet, nakasahog ulit yung lechon doon. Pero for sure, yung mga ka-action natin, meron ding mga experience na ganyan. Oo naman. May mga painit-painit na nangyayari. Uy. Baka nga, hanggang January 4. 3 lang naman. Ay, hanggang 3 lang. Nag-3 ka pa, pwede namang umabot yan ng 4. Madaling araw, pero yung alas... Last yung, minute na Oo, nagugutom ka, tapos nagbukas ka ng ref. Painit ko nga ulit yung spaghetti. Yun na yung pinaka. Pero okay lang din naman yun na nagpapainit ng pagkain. Basta siguraduhin natin mga ka-action na naka-ref. Oo. Kasi syempre mapapanis yung Hala, hindi ako sayang din. nagre-ref. Oo. Kung may amag na, kainin mo pa rin. Laban lang. Kaya pala. Hindi, biro lang mga ka-action. Ano? At nako, ayan, sa pagsalubong natin doon sa bagong taon, ang daming naging, ulit, ang daming kahapon, day 1 pa lang Day 1, nag-start na naman tong, naalala ko kasi, yung nag-post, Action Claire, sabi niya, 1/365. Naalala ko, ganun na ganun last year. Oo. Ay, ganun na ganun yung pagpasok ng 2021. We are excited. May nag-post agad. Madaling araw pa lang
kakapasok pa lang ng January 1, may nag-post agad Action Claire. 365. Tapos may nabasa din ako, Action Alex. May internet connection din naman kami. Alam din namin na New Year na. New Year na. Mabasag trip ay. Loko-loko. Ang dami nga eh. Sabi, tapos maraming magchat-chat sa'yo, ano, pag tahimik ka. Pagka Lalo na pag hindi ka bumabate, gano'n. Yes. Tapos hindi ka man lang nag-post gano'n. Tatanong nila. I-PPM ka nila Oo, may mga mag-PPM. Siguro na natatakot yung mga yun or na nag-aalala. Na, baka hindi masaya yung New Year niya. Meron yung magchat-chat, sabi niya, ay may nag-chat, sabi niya, uy, hindi ka ata nag-New Year. Oo. Hindi ka ba nag-New Year sa inyo? Ganyan niya. Uy, nyamot, nag-New Year ako. Nyamot, parang Pangasinan kasi. Oo. Nyamot, gano'n. Nag-New Year ako, nyamot. Pero saludo lang din tayo, no, doon sa mga authorities, yung doon sa mga Oo. public servant. Totoo Na sa kabila nung, syempre, yung pinagdiriwang ng mundo, yung New Year, Christmas, ganyan, nandyan pa rin sila. Andyan pa rin sila na rumoronda, andyan pa rin sila na nakikipag-ugnayan sa atin. Personally, dito sa Action Radio Pangasinan ay nagpapasalamat po kami doon sa nagpa-unlock ng mga interviews. Oo. Yes. Kasi hindi yun madali na sa kalagitnaan ng pagse-celebrate ng mundo ay nandyan ka sa opisina nyo na ginagawa mo yung tungkulin mo. Ayan, maraming salamat po sa BFP. Just like you. Just like you din. Just like us, pala. Sa BFP, sa PNP, at saka sa mga hospital, maraming salamat po mga ka-aksyon. Poso, mga ganyan. Dito sa Poso Dagupan, ayan, nakikipagkwentuhan sila sa akin habang naghihintay ako ng ng kung kailan ako mag-i-start ng report. Nakikipagkwentuhan ako sa kanila, ako nagtatanong saan ba pwedeng pumwesto, ayan, sa mga Poso Dagupan. Pati na rin Action Claire, alam mo, di ba naabutan natin, paalis tayo dito alas 11 Gs ng umaga, yung mga basura na nakakalat dito sa may kamusta na nga ba pala? Wala Alam na? mo ba, alas 4:30, Naglilinis na sila. kasi di ba paalis kami dito. Oo. Alas 3 pa lang ng madaling araw, dumaan kami dito para sana tumingin kung may nagbebenta pa ng prutas para dalhin sa amin. May mga dito, yung mga waste Disposal management. Ayun, WDM. Yun yung mga yung mga naglilinis, 'di ba? Nandyan na sila, alam mo ba't grabe, talagang todo linis. Ang kon din Itong mga kasi, ito. sobrang gabundok yun. Mga basura. Remember nung nag-report ako sa Hataw, konti lang yun konti lang yun. Grabe, 'di ba? Pero nung pagdating po nung alas 11 na ng gabi ng December 31, Punong-puno na. Gabundok na, Action Claire. Hindi lang dyan, pati doon sa may Nueva. Alam mo doon sa pinupuntahan natin nila Action Jerry kapag bibili tayo ng mga damit. Nandoon, gabundok na rin, Action Claire. At dumaan nga kami dito, madaling araw, kahapon, mga alas 3:30, ganyan, something, ay may mga truck na dyan. Tapos yung mga babae, talagang yung mga nagtatrabaho sa ganyan, uy, Happy New Year po. Sabi nga namin. Diba? Uy, Hindi happy- matatawaran yun. Oo. Yung servisyo ng lang ganun. Talagang nililinisan nila. Tapos, naghahanap pa sila ng mabait pa sila kasi sabi nila, may mga alaga kayong baboy. Sabi nila, yung mga yung mga black na baboy. Kasi may mga doon, may yung mga left, yung mga pinagbalatan. Oo, nandoon yung mga yung pinya. Grabe, ang dami ding nasayang, Action Claire. Ma-share ko lang. Lalo na yung mga bagyo vegetables, ang dami doon karaniwan. Alam mo ba, tayo halos bumili tayo ng pakwan, pinya, yung mga bilog-bilog na melon. Pero nung alas 3:30 ng gabi, ay ng madaling araw, nakita ko nandyan lang. Oo. Pupulot pa nga kami, ibabato din namin, gano'n. Kaya asahan natin mga ka-action na ngayon, January 2, 3, and 4, asahan natin yung siguro, we are hoping na babagsak yung presyo. Presyo sana. Kasi syempre, yung supply nandyan yan, yung mga gulay at prutas na yan, hindi naman, perishable yung mga yan, nasasayang yan, na ang tawag din kasi. Ang mura ng gulay kahapon. Kita mo na. Yan yung inaasahan namin ni Action Dove nung 31 na sa mga susunod na araw, bababa na po yung presyo ng gulay at prutas. Ang Kasi baba ng masasayangan din yung mga vendors Totoo, mabubulok tama ka lang dyan. din. Yes. Totoo, grabe ang ibinaba ng, hindi naman ganoon, pero yung mga na-slice na, talagang nagmura. Yung dating tagbe 25, benta nila 15. So, Kasi sayang din. Pinakbit ang ulam namin kagabi. Ay, wow. Ganon. Oo.
Ang mura ng ano, ang mura ng... Ang importante ng na gulay. lang sa mga vendor na yan, sa mga ka-action natin na nagtitinda ng gulay, yung maibalik yung capital nila. Yes. Kahit wala ng tubo. Yes, totoo yan. Maibalik lang. Kasi sayang din kung mabubulok, walang babalik na kapital. Alam mo yung mga peras, ganyan. Kasi 'di ba nung 20 pesos yun. oo, 20 pesos tas naging 15 siya nung 30 ng gabi. 30 ng gabi, Webes eh. Oo. 30. Webes 'yun, 'di ba? 30 ng gabi, December 30 ng gabi. Tagki-15 na lang 'yun. Tapos 31 naging 10 pesos. Di ba? And then madaling araw ng January 1, alas 3:30, nagkalat lang yung mga pera sa tabi. Halos tinatapak-tapakan na lang. Kaya sabi ng mga vendors, sabi ng mga nandyan, yung mga WDM, may mga alaga kayong ano, yung native. Oo. Ayan, para Ipakain. Grabe, ang dami, action clear, no? Sabi nga namin, baka pwede pa yan sa atin, sabi namin. Pwede pa. Sa tutuusin. Yun nga lang, Madumi na madumi yung area ng kinalalagyan. At ang Talaga- sangsang din kasi ng amoy. Oo, grabe. Nasayang din, nasayang yung mga mansanas, ganun, ang dami din. Kahit paano madami, ilang pinya nga yung nakita namin, mga ka-action, isang ano ata, alam mo yung white na na tray, isang ganun, talagang, ang mga damage lang nila, yung sa ilalim, medyo nabukbuk, tas yung isa naman, naipit, ganun, yung isa may butas, tapos, wala lang, ganun. Mga pakwan naman, alam mo yung mga dinisplay nila na nahinate. Durug-durug na. O, di ba, ganun sila pag nagbebenta ng pakwan, maghahati sila ng isa. para tas makita yung nasa loob. Yung mga ganun, ang dami, yung mga nahati-hati. Diba? Sayang lang. Siyempre, hindi rin nila kakainin yan. Siyempre, nilangaw. Oo. Pero kapag kayong mga hindi pa naman nabuksan ng mga prutas, Action Alex, pwede naman nilang gawing kwan yun, jam. Yes. Totoo yan. Yun na lang din yung pinakaparaan para hindi masayang yun, mga ka-action. O, Gawin yung para jam. kahit papano, makikita pa rin. Di ba? Grabe, ang daming, wala lang mga ka-action, napansin ko lang, sa sobrang pagmamadali ng marami, na makakompleto nung bilog-bilog, yun lang, papansin mo, kinaumagahan, nandoon lang sa tabi-tabi, ganun. At ayun, saludo, yun nga, kaya ko nga na-share yun, kasi, Yung WDM. Diba? Yung mga waste disposal management na madaling araw for sure nagdiwang yung mga yon ng bagong taon. Pero madaling araw nandyan sila naglilinis, mga ka-action, nagkukwentuhan, nagkakape, nandyan sila sa tabi-tabi. Nakakatuwa lang. Saludo talaga tayo sa mga ganun. Hindi, yung alam nila, yung tungkulin nila, Yes. yung tungkulin na pinasok nila. Meron kasi, kahit na, pero hindi na natin sila i-specify. Meron kasi yung mga authorities din minsan na alam na nga lang nila na ang tungkulin nila, kabilang sa tungkulin nila ay mag-disseminate ng information doon sa Yes. media, sa katulad natin. Pero meron pa rin talaga yung mga authorities na akala mo kung umasta parang tayo ay nagde-demand ng sobra-sobra ng impormasyon nila. Hindi man lang sumagot. Pagsasagot man ang sarcastic ng tunog. Yes. Shout out po sa inyo. Di ba? Uy, binabati ko pala mga ka-action, at kahit busy sila nung bagong taon, dahil maglilibot sila, para i-check itong mga areas kung saan may mga nagpapaputok para maiwasan yung sunog. Etong senior fire inspector ng lungsod ng Dagupan, Senior Fire Inspector Sir Richard Santillan. Dahil isipin mo yon, nagpunta kami doon at pumayag naman siya kahit paano. Diba? Trabaho nila din yon na magbigay ng impormasyon. Pero isipin mo yon, sa mga oras na yon. Parang bonus na sa ating mga media na mabait pa rin yung pagtugon nila sa atin kahit na alam nating pagod sila. Diba? Isipin mo yun, sa oras na yun dapat palibot na rin sila. Dahil 10 around magte-10 na. Ay, magna-9 na pala, magna-9 na yon. Kailangan na nila umikot nun dahil 2 oras na lang, bagong taon na. So, kahit papano, nakausap natin sila, mga ka-action, at maraming salamat. May mga kapulisan. Ayun, batiin nga din pala batiin na nga din pala natin ang PIO ng BFP Kalasyaw, si Sir
Job Nolan Aklan. Kasi naka-day off siya that time. Tapos nakikipag-coordinate ang Action Radio sa kanila para sa interview Yes. noong special coverage. And naka-day off si Sir Aklan. Ano ba yung ginawa niya? Nakipag-coordinate siya. Tumawag siya sa opisina nila. Renefer niya tayo para lang Oo. magkaroon ng Narinig ko nga resource yung interview speaker. niya sa kanya. Saludo po kami sa inyo, mga mahal naming BFP, PNP. Yes. Sana lang yung mga kahanay nila ay maging ganun Ganon din. din. Parehas ang... Pero hindi rin talaga maiwasan mga ka-action, lalong-lalo na hindi pa nakakaunawa nung partnership ng PNP, BFP at kahit anong pang sangay doon sa media. Yes, mga ka-action. Ano? At tuloy-tuloy din yung kanilang serbisyo. Well, kahit pa paano naman, meron silang tinatawag na shifting, ganyan. Pero napakaganda pa rin dahil nandyan sila mga ka-action. Ano? O, At parang- isa din sa nakita namin ni Action Jerry habang naglilibot kami dyan sa Mangaldan, yung mga yung mga pump attendant sa bawat gasoline station. Uy, oo, Action Diba? Claire. Meron pa yung mga 24 hours na gasoline station pero nandun pa rin sila. Ayan, saludo po kami. Babanggit sana ako. ng ano. Ako din, babanggit din ako. Naalala ko, bawal pala. No? Pero yun, oo, totoo yung sinabi mo dahil... 11 nandun pa rin sila. Yes. Pero tahimik ang New Year, no? Oo. Unlike dati na talagang sobrang ingay. Ayan. Sa amin nga daw, kasi nagtatanong-tanong ako, wala daw talaga masyadong nagpaputok. Oo. Unlike dito sa Dagupan, Meron pero hindi rin ganun kadami. kumpara dati. Kumpara dati. Oo. Alam mo ba dati, kapag lumabas ka ng alauna ng madaling araw o kaya alas 2, yung buong kalsada, At saka meron yung binabanggit nyo dito na isang barangay na... yun yung sa amin. Sa Lasip Grande. Lasip Grande, Pugo Chico. Basta dyan sa Lasip Grande na yan. Lasip Grande o Lasip Chico. Nakalimutan ko na. Pugo Lasip. Oo. O kasi barangay yan eh. Oo. Lasip Grande, Pugo Chico. Pugo Chico, tapos Pugo Lasip. Ayan, magkakatabi lang yan. Tatlo yan na barangay magkakatabi. Yung sa Pugo Lasip, noon, kung hindi ako nagkakamali, last ata na nagkaroon ng paputukan noong 2015 pa. 2015 or 2016. Ang tagal na din. Oo, sobrang... Tiyak na namimiss na din yun. Oo, grabe. Nakatira doon. Yes, natatandaan ko nga, ano, talagang yan ang pinupunta namin dito sa Pangasinan dati, Action Claire, no, yung mahabang paputukan na yan. Grabe yan, isang oras yan, Action Claire, start ng alas 12. Pagka narinig mo na yung sirena dito sa Dagupan na alas 12, sisindihan na yung pinakaunahan nun. Tapos pagka nasindihan na yun, dire-diretso na yun, isang oras yun. Dire-diretso Di, ang yan. haba. Yes. Tapos bago tumunog itong alauna, Ano yun? Ang proceeds niya ay, or nagpondo doon ay barangay? O ang mga ambag-ambag? ambagan yun ng mga ng mga Oo. balikbayan. Doon pala mga- makikita mo na yung cooperation Yes. nila. Mga yung balikbayan. pagkakaisa nila. Mga bahay-bahay, ganyan. Ambagan yun. Ambagan. Kung sino yung gustong makakita ng ganun. Tapos, Sino yung mga nakakaluwag? alam mo ba kapag, di ba, ito yung unahan niya. Mm-mm. Sa likuran nun, nung unahan, sa harapan nun, sa pinakaharapan nung unahan, BFP. BFP yan. Oo. So kapag nasindihan na dire-diretso yan, di ba? Lahat ng nalalaglag na napaputok, binabasa na ng BFP. Ay, wow. Yes. Binabasa na nila. Todo basa na yan. Para hindi na siya Flammable. Oo. Tapos hindi na rin pumutok. Nasa wire yan eh. Malayo naman sa wire. Oo. Pero nasa taas siya. Nasa taas. Oo, grabe. Tapos marami pang makukulit dati. Talagang lalahapit kami, ganon. Bata-bata ako noon eh. Tapos, pinakadulo niya dun sa tulay ng Pugo Lasip. Tulay niya yun. Tulay na napakaliit lang. Nandun ang pinakadulo. Tapos ang pinakadulo niya, malalaki. Oo. Doon na yung grand. Yung mga malalaki, malalakas yung tunog. Matatagal. Boom! Tapos, isang minuto, ay parang yung hihintay mo. Ilang segundo, boom, boom. And then, ayun na, biglang yung akala mo pagkalaki-laking paputok, ang tunog lang pala. Oh, yung 5-star lang na maliit. Oo. Todo takip ka pa ng tenga mo, tapos akala mo kasi magkakaroon ng shockwave. Oo. Tapos Wala yung tunog, pala. napakahina lang pala. So, tawanan lang. Nakakamiss yun, Action Claire. 2015 or 2016 ang pinaka-last na nagkaroon ng gano'n, ano? At sana, bumalik yun. Oh, after nga nun, nung mga 2019, 2020 na, doon na umuso mga ka-action, yung pagkakaroon ng fireworks display.
para kahit pa paano makita man lang ng mga kababayan natin na may mga pailaw. Yes. Regardless doon sa banta ng pandemya, yung restrictions na nangyayari dahil sa COVID-19, meron naman yung mga bawat bayan-bayan na nag-i-initiate nag-i-initiate na magpailaw through yung pyrotechnics o yung mga fireworks, mga ka-aksyon. At kahapon nga, alas 6 ng gabi, ay nagkaroon ng fireworks display dyan sa may San Carlos. Diba? Uy, totoo. Oo, sa 6 ng gabi, nagsimula sila. Tapos matagal din naman mga ka-aksyon. Siguro mga 20 minutes or 15 minutes din nagtagal yun. Nagkaroon din ng dito sa may lungsod ng Dagupan, pero hindi ko alam kung saang area. Kasi makikita mo siya kapag nasa taas ka, nasa bubong ka ng isang bahay. Kasi inihintay ko noon yung magsusundo sa akin, nasa bubong ako ng bahay. Tapos nakatingin ka sa langit, alas wala talagang paputok masyado. Oo, pero fireworks. alas 2, walang fireworks. Alas 2 ng madaling araw, Yan na. may mga tumunog na na alam mo yung mufflers. Speaking Oo, of... dire-diretso yun. Sa isang area mo lang siya naririnig. Dire-diretso, tapos biglang may fireworks. Mabilis lang, mga 5 minutes. Tapos ayun, mga ka-action, speaking pala, hindi tulad ng dati na sobrang usok. Oo. Pagkatapos ng alas 12, Tapos kahit hanggang umaga, amoy na amoy mo Amoy pa rin. na amoy Pero mo. ngayon, hindi na hindi makaka-action. naman. Sobrang linis na rin ng mga kalsada. Oo, kasi dati, di ba, may mga area na ang dami-daming pulbura, Oo, ang daming magpupulot mga pa kami basyo. dati. Oh, yan. Yan yung Yes. sinasabi ni Dr. Pila dyan sa may R1MC. Nung bata ko, mga ka-action, ma-share ko lang sa inyo. Pagkatapos ng bagong taon, umagang-umaga pa lang, alas 5, alas 6, ganyan. Natakot ako sa ganun, Action Oo. Alex. Kasama yung mga kaibigan mo, mga barkada mo, nagpupulot na kayo ng paputok. Pero wait Baka lang. sakaling pumutok ulit. Yes. Nagtitipid yun eh. Papasukin muna natin ang report ni Action na Freddy Fajardo. Nako, isang Action Morning, Action Freddy. Yes, Maksong morning and Happy New Year sa inyong dalawa. At follow-up report dito sa pagpaslang sa dating alkalde ng Bani kung saan ang nakita na motibo ng pagpaslang dito ng kanyang dating bodyguard ay personal. At batay sa ating nakuhang follow-up informasyon na mula sa mapagkakatiwalaang source, ito hindi naging bodyguard and security, kagaya na napaw ng balita, napaw ng ulat. Ito pala ay naging tauhan ni dating Mayor Aldrin Cerdan sa kaniyang carwash business. At naalis ito, pero dahil sa tagaroon lang ito sa barangay na kinaroroonan ng ni Mayor Cerdan, yung kanyang farm. Kaya labas-masok doon sa farm ng alkalde. At kakilala naman ito. Ngayon ay mukhang may problema ito sa kanyang asawa at nangangailangan ng biglaang pera na ito ay nagtungo dito sa dating alkalde at mukhang hindi nabigyan at yung pinagbabaril. Pero ayon sa testigo, matapos matumba itong biktimang si dating Mayor Aldrin Cerdan, may kinuha sa bulsa na pinalalagay na pera ang naturang bagay na kinuha sa bulsa ng biktima. Magugunita, nakahapon doon na rin sa Rural Health Unit ng Anda ang biktima na si dating Mayor Aldrin Cerdan, 50 anyos, residente ng poblasyon Anda. Sa report ni ICPNP Provincial Director Colonel Richmond Tadena, alas 11 ng tanghali ng bagong taon kahapon, ang biktima ay nagpapahinga sa kanyang farm sa barangay na Bagbagan ng nasabing bayan nang dumating itong suspect na kinilalang si William Kagampan alias Dugong, nasa ustong gulang at residente ng nasabing barangay, sakay ng motorsiklo. At ito ay nag-usap pa silang dalawa nitong biktima nang kapag nakita ito ng mga testigo, yung mga tauhan doon sa farm, na bigla na naman pinaputukan ng sunod-sunod saka mabilis na umalis at pinaharurot yung kanyang motorsiklo ng suspect. Siya nadala man ito sa RHU, wala ng buhay dahil siyam ang tinamong tama nito sa iba't ibang bahagi ng katawan mula sa 6 na basyo ng M16 Armored Rifle na natagpuan ng Soko sa lugar ng krimen. Agad ay nagpalabas ng kautusan itong si
Police Colonel Tadena sa mga kapulisan, lalo na kay Police Captain Dario Ico, ang OIC Chief of Police ng Anda, na magsagawa ng manhunt operation. At mismong si Police Colonel Tadena ang nag-supervise sa naturang operasyon. At dahil sa Anda naman isang isla, kung lalabas ka at papasok sa lugar, sakay ka ng ng four-wheel, hindi ka isa lang ang dadaanan mo sa tulay. Ngayon, kung magtatangka ka namang magbangka dahil isla nga ito, so ilang lugar din lang ang pupunta at yan agad din napabantayan sa mga kapulisan. Hanggang sa dumating ang alas 2 ng hapon, walang nakita na lumabas. At bandang nakakuha ng informasyon ang tropa ni Colonel Tadena na itong suspect ay nasa bahay ng isang kaibigan niya dito sa Barangay Tundol, sa bayan ng Anda, at dito ito nasukol, na aresto, at nasamsam sa kanya ang isang M16 Armalite rifle. Ito yung BB Armalite, at may 3 magasin na kargado ng 55 bala. Sa ngayon, nasa kustudiya ng Anda PNP ang suspect habang inihanda ang kakulong kasulaban dito. At nilinaw ni Tadena na walang kinalaman sa politika ang pagpaslang sa dating alkalde dahil hindi naman ito kakandidato. At inihayag pa ni Tadena na siya ay bubuo agad ng SITG, Special Investigation Task Group Tadena, para silang mag-iimbestiga sa pangyayari. Dahil sa ang suspect ay hawak na ng mga kapulisan sa kustudiya ng PNP, tinuturing na mariresolve na kagad ang kaso. Nasasampahan ito ng kaukulang kaso itong suspect at wala namang kasama ito sa ginawa niyang krimen. Lumilitaw sa investigation na solo lamang at inuulit natin ang dahilan, walang politika, kung hindi personal. At manapa, ayon sa ating source, ay nangangailangan ng pera ito, baka ito ay pumunta sa dating alkalde at ang hihiram ng pera na hindi na pautang dahil kahapon nakatakda sana na aalis ng Anda. Itong si Mayor Serdan, dating Mayor Serdan, magtutungo ng Laguna para magsabong. Alam mo, ang mga sabongero, kapag may lakad na taalis, ay ni isang kusing ayaw niya magbawas, ayaw niya magbigay dahil hindi raw swerte yun. So, posibleng yun ang dahilan at lasing ang biktima nang mangyayari ang krimen. At sa nakuha natin informasyon, kanina lamang ay tila suko hanggang langit ang pagsisisi nitong suspect na si Dugong na ngayon ay nasa likod na rehas na bakal ng Bani PNP. At yan ang ating balita mula sa gitna ng aksyon. Aksyon Freddy Pajardo, nangunguna sa balita. Sama-sama tayo, Pilipino. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation, ISO Certified, World-Class Quality. Alright, mga ka-aksyon, at maraming salamat sa balitang yan, Aksyon Freddy Fajardo, kaugnay ho yan. Dito nga mga ka-aksyon, sa nabanggit namin sa inyo kanina, mga ka-aksyon, na kung saan ang dating Anda Mayor na si Aldrin Serdan pinagbabaril at patay nga, mga ka-aksyon, At ikinalulungkot po namin yan sa pamilya ng naiwan ni former Mayor Aldrin Serdan. Ayun nga kaya aksyon na Freddy, nagpapahinga mo itong si Serdan sa kanyang farm, sa barangay na Magbagan. Nang ito ay puntahan ni Kagampan, mga ka-aksyon. Tayo nga, nag-usap pa ang dalawa, ngunit karakarakay pinagbabaril. Si Serdan, gamit nga itong M16 rifle, mga ka-aksyon. Napakalungkot naman na nabuhay ng mano dito sa lalawigan ng Pangasinan. Diba? Biglang patay agad. Oo. Buhay agad. Yun agad yung naging pinakauna na unang balita. araw. Yes, unang araw ng bagong taon. Unang araw ng 2022, mga ka-aksyon. Oy, binabati rin ho pala natin ang isa sa mga nakasama natin sa lungsod ng Dagupan noon, mga ka-aksyon, Diyan sa may Comelec ay nagbabantay itong si
si Ate Angela Gabayeron. Isa siyang PNP. Tapos dati nandyan siya. Yan. Pero ngayon nasa La Union na siya. Hello po, Ate Angela Gabayeron. Okay, at 6:11 ng umaga ang ating oras, Action Claire. And batiin muna natin yung mga nakatutok Go. sa atin sa Facebook Live. Hindi natin makita kung sino yung apat, pero ayan, magandang umaga po sa inyong lahat. At binabati din natin ang mga nag-comment sa atin. Si Sir Salva Marcancino, si Sir Glenn J. Castres. Sabi niya, good morning ka-action Alex at ka-action Joyce. Happy New Year. Happy New Year din po, Sir Glenn. Yan, Happy New Year po. Sa lahat po ng nanonood sa atin sa Facebook Live at saka sa airwaves na nakikinig ngayon ay magandang umaga, ma-action morning at Happy New Year po sa inyong lahat. Happy New Year, Yes. everyone. Happy New Year din pala kay Action Fred yan, no? Hindi natin Happy tayo- New Year din pala, Uy, Action Happy Alex. New Year. Happy Parang New yun- Year, Action Conrad. Parang hindi tayo nagbatean nung Pauwi. pauwi, no? Yung kung kailan Vesperas na, no? Ilang minuto na lang, ano? Biglang New Year na agad. Ayan, Happy New Year na lang. Ilang po oras sa na lang that time eh. At least, nakahabol. di ba? Kahit pa paano, mga ka-action. Okay, nako, pwede pa rin ho kayo mag-send ng inyong mga text messages sa amin pong text line sa 0922-852-1161. Pwede kayo bumisita po sa aming Facebook Live na live pa rin po sa aming Facebook sa DWCM Action Radio Pangasinan. At bisita rin ho kayo sa aming YouTube channel. Paki-like and subscribe. Oo, para updated po Tama. kayo, para tuloy tayo nagbablog, ano? Oo, lakas maka-vlog tuloy, ano? But speaking of vlog, alam mo ba, napakaganda yung avenue na yan na nangyari. Though hindi na siya bago, nung mga nakaraang taon, marami na talagang nagbablog. Pero makikita mo doon sa industry ng pagbablog, kahit na hindi ka nakapagtapos ng pag-aaral, kahit na wala kang magandang record sa school, pwedeng-pwede ka na talagang pumasok dyan sa pagbablog. At malaking tulong yan. Syempre sa pamilya ng mga vloggers na hindi naman ganun. Pero parang parang naging siya. Parang naging mainstream. Parang naging marami nagsasabi Oo. na di sana hindi na lang daw sila nag-aaral. Pero iba pa rin kasi mga ka-action na ipinupursu mo yung passion mo. Diba? Diba? Mamaya pag-uusapan natin yan. Dahil feeling ko magiging matunog ngayon ang vlogging sa 2022. Dahil, Naging matunog siya noong 2020 dahil dun sa lockdown. oo, walang magawa. Walang magawa. Hindi makalabas. And then 2021, nagtuloy-tuloy yung Oo, vlogging. dumami. At ngayon, asahan nyo, tutuloy-tuloy yan. Pero, mas magiging worse ang datingan niya. Dahil napansin ko, yung mga accounts na ganito-ganyan, mga apps na ginagamit, nagiging, kumbaga, ginagamit siya as a source of sex trafficking, yung tawag. So, asahan natin mga ka-action, mas magiging malala pa po ang usapin ganyan ngayong taon. Para sa akin, para sa akin. Okay, sige. Para tuloy siyang Parang analyst. si Claire. Hindi, para sa akin, mga ka-action, pansin ko lang. Okay, pero 6:14 ang oras natin, mga ka-action. Isang Action Morning pa rin po sa ating lahat. At magbibigay daan ho muna kami ulit ni Action Engineer Conrad Alvarez para sa ilang mga paalala.
Malaki ang paniniwala ko na magiging merry ang Pasko na 2021. Hindi tayo nagpatinag sa mga pagsubok na dumating. Palakasin pa natin ang ating pananampalataya na may magandang bukas na naghihintay sa atin. Kapit lang dahil ang mensahe ng Pasko ay pagmamahal, pag-asa at pagkakaisa. Ito po si Belen Fernandez na bumabati ng Merry Christmas po, Pinablin Dagupen. Sa gitna ng pandemya, ay dama pa din natin ang diwa ng Pasko. Pagtutulungan, pagkakaisa, at pag-alala na ang Pasko ay masaya kapag kasama ang pamilya. Mula po sa inyong lingkod, Vice Mayor Brian Cua, kami po sa Sangguniang Panglungsod ay bumabati sa inyo ng maligayang Pasko at maligong bagong taon.
Alright, mga ka-action, muli nagbabalik ho tayo. Alas 6:22, napakabilis ng oras, Action Yes. Clear. No? At sana mas lalo pang bumilis. Charot. Okay. Pero parang magiging mabilis nga talaga. Kasi biruin nyo, nung 2021 mga ka-action, parang April lang, tas January 31 na pala mga ka-action. Ang bilis. Totoo, di ba? Parang kailan nga lang mga ka-action, ano? Parang kailan lang, nasabi ko kay Action Clear, no? Parang kailan lang mga ka-action nag-iikot ako kada umaga lagi dito sa may Galvan, ano? Lalo nung besperas ng Kapaskuhan at ng bagong taon para mag-report kay Action Jeric. Parang kailan lang sabay kaming nag MIB. December 31. Yun, alam mo, ano nga kami, di ba, naghataw kami ng 31. Oo. Naghataw kami ng 31. Tapos Yun biglang nag-pop up sa memories. Sa memories ko. Tapos sa memories niya na kami yung nag-program ng MIB. Anniversary pala yun. Oo, tapos biglang nagtinginan kami ni Jeric. Tapos sabi namin, uy, grabe ang bilis, ano? Parang kailan lang to? Diba? Bago lang yung salamin mo dito. Sabi niya ngayon, sira-sira na. Oo. Lasog-lasog na. Di ba? Lasog-lasog na, pero it's still kicking. Pero totoo yan, napakabilis ang Action Clear. At ayun nga, lumabas ka, di ba, nung 31. Oo. Dati ako yung lumabas noon. Aha. Oo, nung 10. Kami dalawa pala ni Jeric noon. Oo. Sa Paputok, ganyan. Tapos si ang nandito noon, si Action Joy Me. Ayan. nung umaga, Oo. 31. Wala lang. Napakabilis ng panahon, ano? Hindi rin natin mamamalayan yung 2022 Oo, na diba? magiging mabilis din lang din yan mga ka-action. Malay nyo, bukas election na agad, mga Speaking of election, Oo, go. kung papansinin nyo kasi mga ka-action, though nabanggit ko na din ito nung linggo, isang linggo na pala yun. Pero kung papansinin kasi natin mga ka-action, iilan lang yung bayan na nagbigay ng mga food packs sa mga nasasakupan nila. At natitiyak ko mga ka-action na yung pondo para dyan ay nakaalat na. So mga kapag papalapit na yung araw ng eleksyon mga ka-action. Anong mangyayari ulit? Habang papalapit yung araw ng eleksyon, doon mo makikita na yung mga lalaban, yung mga kakakandidato. Papalapit din ang papalapit. Papalapit din ang papalapit. Magbibigay yan ng mga ayuda-ayuda. Oo. Kasi kung titignan natin sa psychology, kapag kung sino yung fresh pa na nakikita mong tumutulong, yun yung mareretain sa'yo Oo, ganun sila. Strategy ng mga ganito. Alam mo noon, election ng mga 2008, 2009, 2010 yan. Ang pinamimigay ng mga ng mga politiko, baso. Oo. Yung baso na Mag. mga mugs, ganyan. Ang lakas freebies, mga gano'n. T-shirt, mga gano'n. Tapos, yung mga nilalagay dito. Oo. Yung kapag tricycle driver ka, gano'n. Oo, diba? Mga ganyan. Sombrero, ganyan. Pero ang galing din ng strategy nila na t-shirt. Napag-usapan namin yan ni Alex, sa Action Jeric, nung mga nakaraang linggo, na yung strategy ng mga politician na pagbibigay ng t-shirt, ang lakas makahatak. Oo, sobra. Ang lakas makahatak ng mga botante. Kasi wari kapag yung suot mo ay kulay blue, tapos maraming nakakulay blue na ganyan, ang magiging implication nun, ay maraming supporter si Blue, ganito ganyan. Ay sige, magbo-blue na lang din ako. Pero hindi natin alam mga action, wala lang talaga silang damit. Di ba? Ang lakas makahila ng kulay na ganun Oo. Sobra, grabe mga ka-action. Tapos, doon naman sa mga damit na yung may pangalan, ganyan. Di ba? Kahit nasabi mong pang bahay lang yun, pag lagi mo naman sinusuot. Para kang supporter Diba? nila. Laging Oo. matatandaan ng mga yung mga, isipin mo, suot mo yung t-shirt, nasuot mo lang naman kasi papasada ka or bibili ka lang sa tindahan. Tapos yung nakita mong may nakakita sa'yo, akala niya, Supporter. ay, boto ko nga yun. Oo, kasi suot yun ni Alex Oo, yung mga ganun. Oo. Buti na lang wala akong t-shirt na ganyan. Kaya kapag may nagbibigay sa inyo kasi Pero, sabi ni Action Claire, bibigyan niya ako mga ka-action Hanggang ngayon, wala pa rin. parang ako tatakbo Ay, Sige, maghahanap ako Action Alex. hindi. Pero sa mga ka-action po natin na, syempre hindi naman po lingid sa ating kaalaman na marami talaga kanya-kanyang partido nagbibigay, kanya-kanyang kandidato yes. nagbibigay ng mga t-shirt na ganyan. Kung ayaw po nating ikampanya sa pamamagitan ng katauhan natin, yung isang politiko, wag na nating isuot yung wag na nating isuot yung damit na ibinigay.
Kasi ikaw pa yung magiging dahilan. Ayaw mo ngang iboto tapos isusuot-suot mo. Di ba? Okay Di ba, lang. Action Alex? Okay lang, sis. Damit lang naman. Pero iba kasi Oo. yung hatak niya. Iba yung hatak. At fresh din kasi yung damit, lalo pag yung mga maninipis. Magagaling din kasi itong mga, mga politikong ito. No? Kasi pagkakapal-kapal ng t-shirt, medyo hindi trip ng mga iba. Oo. Kasi parang, makapal nga, may mukha naman, may pangalan naman. Pero kapag ganon, may mukha, may pangalan Na din yan. manipis. Pero manipis, Okay lang. gusto nila Oo. kasi Malamig. Kapag suot mo, kapag sobrang init, mabilis sipsipin yung pawis. Parang Lalo na ganyan. sa mga magsasaka. Di ba? Kaya, ngayon, alam nyo na, mga ka-action, ang gagaling na yan sa amin. Dahil, Pero maging maayos na lang tayo. Huwag tayo magpapadala dun sa t-shirt, dun sa mga binibigay. Kasi kung naman na yan mga ka-action, normal na talaga yan na magbibigay at magbibigay mga kakandidato. Pero syempre, nasa kamay pa rin natin mga ka-action yung pagbabago na ninanais natin. Bakit mo iluluklok yung isang leader na hindi naman, wala namang abilidad para mag-lead ng pamayanan ninyo. yan, Wais, mga ka-action, ha? At, para tayo tuloy nagbibigay ng, ng ideya sa mga politician kung paano nila kakatakin yung mga... Oy, pero alam na nila yan kasi Alam yung mga na- yan, oo. may mga kwan yung mga yan, may mga analyst yung mga yan. Yes. Dito nga yung isa yung biro lang. Oy, batiin natin ang sige, go. pagkahaba-haba at pagka-thoughtful na bati ng ating isa nating ka-aksyon, si Sir Heriberto Quintan. Sabi niya, Happy New Year sa mga katulad kong walang sawang nanonood, nakikinig sa Action Radio Pangasinan. Sama-sama tayo, walang iwanan. God bless. Ayan, alam mo yan si Sir Heriberto Quintans, noon, kasi sabi sa'yo 6 months na only me. Oo. Yun dito, from 5 siya yung kasama mo, si Sir Heriberto. Siya, lagi yan nagko-comment, nagko-comment. Tapos yung mga comment niya, sinasagot ko lagi. So para kayong nag-uusap. Para kami nag-uusap. Siya yung co-host mo, Yes. Action Alex. Pagkatapos kung nasagot yung tanong niya, tatanungin ko siya, sasagot din siya. Magko-comment siya ng Kulang na sagot. lang, i-invite na siya dito. Yes. Yan si Sir Heriberto Oo. Quintans. Hello po sa inyo, Ganyan sir. ka-supportive ang ating mga Oo. ka-action. Nakakalimutan ko nang basahin yung mga comment niya minsan eh. Kasi ganun kapag todo ano ka na lang dito, nakakalimutan mo na. Oo. Yes. Kapag focus ka doon sa may topic mo. So maraming salamat Sir Heriberto Quintans. Oo, salamat. Na-meet mo na ba sir. siya in person? Hindi pa. Ay, sana. Sana ngayong 2022 ay ma-meet natin si Sir Heriberto Sana, Quintans. nako, Taga saan ba siya? Hindi ko alam. Taga ano ata eh. Taga saan po kayo, sir, ulit? Ayan. Sasagot na yan si Oo. sir. Kasi grabe, dati siya yung tanungan ko, tapos tatanungin niya din ako, pasahan kami. Lalo nung mga issue noon, puro COVID. Oo. And then, mataas yung kaso sa India. And then, paano ba mapipigilan yung pagpasok ng COVID? Ano ba dapat yung naging sitwasyon nung pinakauna pa lang para hindi na ganito kumalat? Oo. Siya yung mga sumasagot noon, actually, Claire, no? Maganda rin no na nanggagaling din yung kasagutan sa ating mga ka-action or yung mga nasa Yes. labas talaga na ngayimpilan, yung mga naka-immerse kasi mas alam talaga nila din kung ano yung Sa kanya din ako nagtatanong ng ideya kung paano mapipigilan yung pagtaas ng kaso ng mga batang nabubuntis. Tawag doon, yung mga premarital sex. Oo, mga oo. ganyan. Tapos ganito, anong dapat gawin sa Teenage barangay? pregnancy. Yes, para mapigilan ng dengue, mga ganyan. Yan, Oo. siya yung sumasagot, Action Claire. And then dadagdagan ko na lang ng opinion din na, oo nga no, tama, dahil taga ganitong barangay si Sir, nararanasan niya yun, yung mga ganon. Wala lang, ma-share lang namin sa Action Claire. Dahil mamaya pag-uusapan natin sa Barangay Patrol, ganun ulit. Kung paano mapigilan naman itong dengue. Oo. Dahil patuloy na naman itong pag-ulan. Oo. Wala lang, mga So maraming salamat Sir Heriberto Quintans. Natuwa Happy ako New dun sa Year. sinabi niya, sama-sama tayo, walang iwanan. Oo. Hindi ka namin iwanan, sir. At patunay din siya na hindi niya tayo iniwanan kasi Yeah. base nga dun sa kwento mo kanina na Tapos isipin mo, January 2. Puyat pa rin yan si sir. Puyat pa rin yan, ano. Pero tignan mo, kasama natin siya ngayon. Sama-sama tayo. Pilipino. Pero kay Sir, sama-sama tayo, walang iwanan. Oo, di ba? Walang iwanan. Ayan, mga ka-action, ano. At, ito, may nabasa ako dito, free mug, sabi niya. Kapag naka 1,000 ka ng bili. Wala lang.
Nakita ko lang. Wala na ba kayong mag? Hindi, ang ganda ng mga gold ang kulay. Gagraduate na sa 2022 ang mga ka-action natin. Nakita ko lang din dito sa post. Ayan. At ano yung pinag-usapan natin kanina, Action Claire? Sa t-shirt. Yun sa eleksyon. Ayan. Alam nyo, kasi may nakita akong mag, kaya siguro naalala ko yun. Oo nga. Pero ang lakas din makaano, no? Alam mo yung ano, yung ginagawang ano, para makahatak ng ano, ng... Botante or ng Hindi. supporters. Alam mo yung ginagawa ng mga ano ngayon, ng mga scammer. Hindi. Yung mga sasabihin hiring sila. Oo. Di ba ang ginagawa nila, nagpiprint sila ng pera. Yung Hindi, yung nagpiprint sila ng pera, di ba? Kunwari, 500 pesos. Ipiprint nila yung harapan nun, Action Claire. Oo, pero puti. Puti yung sa likod. blanco. Ang nakaprint doon, hiring. Ay, Ganito. totoo ba? May mga ganon. Tapos ngayon, ilalaglag nila yon. Tapos pupulutin. Tapos may Ang galing. pupulutin. Tapos, hiring, ganon. Ang galing ng Ganon yung sinampan nila. Oo. Ayan, so. Kung sa business, ang galing ng marketing nila. Oo, ang galing ng marketing nila. So ngayon, parang sa mga mall lang yan. 50%. Pag nilapitan mo, up to. Oo, at selected. Selected items. Akala mo kung lahat. Yung ang Tapos laki-laki ng 50. yung up to at saka yung selected, napakaliit. Para yung Napakatingot. 50, Tapos kakulay pa nung ano minsan, nung background. ano? Pero pag nilapitan mo lang, doon mo makita, dark red pala siya. Oo nga. Red yung background, yung isa na, dark red. oo, kaya Oo. pala binasa mo, one time yun yung nakalagay, yung up Oo. to. Diba? Sabi ko nga nung paakyat tayo noon, ano yan, selected items yan, sabi ko. Tas up Hindi to pala. yan. Ang laki-laki ng 50%, tapos pagkalapit, scam. Strategy, mga Oo, ka-action. strategy So, yun. yan. Yung sinasabi natin na sa pera, pwedeng gawin yan ng mga politician. Tas- Hindi pera na iaabot yung Oo. pera na ayuda. Hindi, yung ganon, yung parang pera siya sa likod. Pero ang nakalagay, vote. Pagbukas mo, vote for me. Ewan ko lang kung hindi mabuisit yung mga Ayun nga din sana Taong sasabihin bayan. ko, hindi ba parang nakakadismaya yung ganon? Yung pera na nga, naging Yung pamphlet pa. naging, ang tawag doon, election para paraphernalia oo, pa. yung akala mo, pera, pero Akala mo 1,000? Oo, kasi 1,000, nakatupi siya, pagkaganda-ganda ng tupi. Tapos pagbuklat mong ganon, yung mga mukha pala ng mga nandoon. Huwag niyo pong gagawin yun mga tatakbo, ka-action. ano? Huwag niyo pong gagawin. Sa mga tatakbo dyan, huwag niyo Yes. pong gagawin. Kasi Pag- base sa amin, hindi po maganda. Hindi maganda. Para sa akin, hindi maganda. Hindi rin maganda sa akin. Baka mainis lang kami sa inyo pagka ganon. Iboboto mo ito biro-biro. Oo nga. Di ba? Yung doon sa trabaho mga ka-action, pwede lang yun, okay lang yun. Hindi masyadong big deal yun. Yeah. Pero Parang, pero kung may mag-aabot man sa inyo ng pera na tatakbo sa darating na ano masasabi mo sa 22 elections, hindi ko alam kung ang tawag din. Ang tawag doon naisip, hindi. nakuha mo na. Naku, wala akong kinuha. Hindi, Ibigay. or na nurture na ako doon sa jingle nung isang tumatakbo doon sa amin. Kasi ulit-ulit yon sa bawat term niya, yun yung tugtog niya, hindi nagbago. Sabi niya gano'n na, bibigyan man kayo ng pera, tanggapin nyo. Pero yung iboboto nyo sa araw ng eleksyon, yung karapat dapat. Kasi mga ka-action, kapag hindi mo tinanggap yung pera, Parang konsensya yun hindi kasi kapag hindi mo tinanggap yung pera, isang implikasyon din yan doon sa nagpapamudmod na hindi ko ito supporter. O syempre manganganib yung buhay mo doon. 'Di ba, mga ka-action? Pero may kilala ako, professor ko siya ng college, Action Claire, At tatandaan ko, may magbibigay sa kanya ng ayuda. Ikakatok sa gate nila, ibibigay sa kanya yung isang timba na may Oo. bigas, ganyan. And then tatawagan niya ako, Oo. Lex, sabi niya, Lex kasi ang tawag niya sa akin. May inabot ditong ganito. Ikaw na nga iuwi mo na to sa... Kasi, pero alam niyang hindi rin ako tumatanggap Oo. noon. Oo. Ang ginagawa namin ni Ma'am, ayan, hi Ma'am Sim, sabihin ko na, ipapamigay din namin sa iba. Pero minsan, kapag ka nagustuhan ko yung laman, Ma'am, kunin ko na itong Venus sausage mo. Bawas din. Hindi, pero ganun, hindi yan tinatanggap. Pagdating naman sa pera, ganun, hindi niya rin tinatanggap.
Kasi hindi rin naman kasi talaga advisable yung pagtanggap ng pera. Attorney pala siya, attorney. Mm-mm. Ayan, hello po, ma'am. Hindi rin maganda yon, parang binibili yung boto mo. Pero kasi, ang worst na din kasi ang worst na ng sistema ng Ng mundo ngayon. eleksyon. Ng eleksyon. Oo, ng eleksyon. Pero kung Hindi- pwedeng hindi nyo tanggapin, gawin ninyo. Pero kapag kabuhay nyo na yung kapalit mga ka-aksyon, Ay, kunin nyo. kunin Nako. nyo na. Oo. Hindi naman sa binibili nila yung boto ninyo, pero kapag life and death naman na yung Kapalit. sitwasyon, Oo, yung sitwasyon nila. play safe ka na lang muna. Pero pagdating ng eleksyon, ay boto mo yung karapat-dapat. Alam niyo yung mga ka-action, ewan na, pero parang ganito lagi yung sitwasyon. Kapag mga ganyan, election, meron yung bibigyan ka ng stub, may pangalan, pupunta daw sa ganitong area, Mm-mm. di ba? Tapos aabutan ka ng 500 pesos, tapos may libreng merienda, ganon. Magiging talamak na yan, mga sa mga susunod na buwan. Nakaka-relate kayo, mga ka-action. Na nakatanggap din kayo. Oo. Alam niyo ho ba yung mga panahong Pero minsan election na kasi- bukas? Kailan ba ang election natin? May 9. Nako, May 8 ng gabi, mga ka-action. May kakatok na dyan. Hindi, asahan nila Action Claire. Na. Nagsisitakbuhan sila. Kasama ako dapat. Oo, dapat nagsisitakbuhan na kami, gano'n. O kasi pipila ka sa ganito, ito yung stub ko. Oo. Parang sobre. Di ba? Pero kung ayaw nyo naman masangkot doon sa mga ganun at para maging malinis yung konsensya ng mga ka-action, wag na kayo magpirma-pirma. Kung papapirmahin kayo, di ba may mga ganun? Na isulat mo yung pangalan mo. Pipicturean ka pa, ganyan. Jesus. Meron pa Proof kayong... of purchase. Yes! Meron pa kayong pa-placards noon, mga ka-action. Meron, iaabot sa inyo yung ID nyo pagka-late-late, mga ka-action. Pero kanya-kanyang strategy din kasi yan ng mga politicians. Pero yung Strategy. bibilhin mismo, yung boto mo, it's a no. Yes. It's a big no-no. Pagka pumunta ka nga sa presinto, yung kung saan ka boboto, may mag-aabot sa'yo doon ng maliit na pamphlet. May Last mukha, minute. may mukha doon, tapos pagbaliktad mong ganyan, may 20. O, sayang din yun, pambili din yun ng ice water. Pero nakakatakot yun, nakakatakot ng bumoto nun. Habang nagsusulat ka, tinitignan ka nila. Paano yun? Hindi, yung sa labas ng Oo. presinto. Pero may mga watcher kasi ang mga yan. Oo, meron. Mm. Yung mismong nagpapa-watcher yung mga yun. Wala lang, share My ko. gosh. Okay, pero yan mga ka-action, wala tayong basihan doon. Wala din tayong patunay. Kanya-kanyang strategy nila Yes. yan. Kanya-kanyang isip po tayo, overthinkers. Always right. At the end, mga ka-action. Pero yan, alas 6:40, Action Claire, magbibigidaan ho muna kami ng Action Conrad Alvarez para sa ilang mga paalala.
Malaki ang paniniwala ko na magiging merry ang Pasko na 2021. Hindi tayo nagpatinag sa mga pagsubok na dumating. Palakasin pa natin ang ating pananampalataya na may magandang bukas na naghihintay sa atin. Kapit lang dahil ang mensahe ng Pasko ay pagmamahal, pag-asa at pagkakaisa. Ito po si Belen Fernandez na bumabati ng Merry Christmas po, Pinablin Dagupen. Sa gitna ng pandemya, ay dama pa din natin ang diwa ng Pasko. Pagtutulungan, pagkakaisa, at pag-alala na ang Pasko ay masaya kapag kasama ang pamilya. Mula po sa inyong lingkod, Vice Mayor Brian Cua, kami po sa Sangguniang Panglungsod ay bumabati po sa inyo ng maligayang Pasko at maligong bagong taon.
Alright, sisto. Okay, mga ka-action, isang action morning pa rin sa ating lahat. Yes, Happy New Year, Ma'am Oh, Delia oh. Cabais. Uy, Happy New Year, Ma'am Delia. Kamusta ho kayo? Ma'am, ang ganda Kamusta? nyo doon sa doon sa pinost po ninyo na picture nyo. Pretty. Fresh na fresh ang Ma'am Delia. Ano nangyari? Tapos nag-post si Ma'am Delia Cabais ng kanya, ng picture niya kahapon. Ang ganda-ganda. Nako, Parang mga kabataan pa ni Ma'am Delia yun eh. sana all maganda, mga ka-action, At, kasi pogi si Claire. Mali. Maganda si Alex. Ito, at mga ka-action, yan, binabati ho namin kayo ng isang Happy New Year. Yes, at yan, magandang umaga din po kay Ma'am Rosario Montemayor Passion. Happy New Year, Ma'am! Happy New Year po, mga ka-action. Mag-iingat po kayo lagi kung nasaan man kayo naroroon. Yes. Oo, mga ka-action, At, yun. So, dahil may mga nanonood sa atin, paano kaya nila ipinagdiwang yung bagong taon? Action Yes, Claire, paano nyo po ipinagdiwang? Unahin natin si Ma'am Rosario Montemayor Oo, Passion. paano Ano ho? pong handa ninyo, Ma'am Rosario? Paano nyo ipinagdiriwang yung bagong taon ngayong 2022? Yes. Kay Ma'am Delia Cabais naman kasatno, tiwagas ti panagselebrar yuti New Year, Ma'am Delia Cabais. At sa mga nakikinig sa atin, pwede nyo rin pong ibahagi yan sa amin kung paano nyo po ipinagdiriwang ang bagong taon nitong 2022. At maya-maya ay babasahin po natin yan isa-isa kung paano Opo, nyo. mga ka-action. Babalikan ho natin yung mga yan, At, yun. So, paano nyo po ba, ikaw ba, Action Claire, paano mo sinelebrate yan? Uy, natulog ako, sis. Natulog ka, Oo. same. Ay, hindi pala. Nag-celebrate tayo sa loob ng restroom. Comfort room pala yun. Oo, natulog tayo sa gano'n, Action Claire. Bakit? Ay, hindi ko din alam. Nasobrahan mo yung pagkain mo noon. Oo. At pag-inom ng kape. Pagkain? Ako ba yung niloloko mo, Action Claire? Oo, nasobrahan ata natin. Ang dami kasi noon talagang busog na busog tayo noon. Maraming Mga handa. ka-action. Yes, mga ka-action, Ano ba yung pinaka nakita nyong handa? Ako, the best yung nakita kong lechon baboy. Na tinapay? Hindi. Kulang na lang. Akala ko nga nung una tinapay yun Pero nung hindi naman, pero hindi kasi ako mahilig sa yung mamantika masyado. Feeling ko parang At hindi rin maganda sa health yung mga ka-action. Oo. Pero kapag ka-occasionally ang dami lang ng naman, okay sa lang. amin, sa may Malasiki, mga ka-action, Pagkatapos ng New Year, di ba, nagpunta na kami doon na alas 5 siguro kami dumating, alas 4. Dumating kami doon, tulog lahat ng tao, pero kinabukasan, umaga, Action Claire. Nagpapahinga lang ako, At naririnig ko yung mga tao, imbis na magsi-CR ka, nakikita ko sunod-sunod yung mga tao, nagpapabipi sa ate ko. Ay, naku. Itong mga tao talaga. Baka naubusan Nasobra. din ng supply ng pineapple juice. Oo, ano sila, grabe, dire-diretso yung BP. Na-conscious sila doon, no? Sa kinain. Dadaan ka doon sa harapan nila pag pupunta ka ng ng comfort room Madadaanan mo sila. Ikaw nahiya ka na tuloy. Syempre, puros boses ng ibang tao. Uy, pa BP. Uy, sa Pangasinan kasi, uy, BP, tani, grabe, ang sakit suking ko, baklaw ko, ang sakit suking ko, ang sakit sa ulo. BP, sabi nga, magpapa-BP sila kasi masakit na yung ulo nila, Nasobrahan ng lechon. yung patok nila, mga ganyan. Sabi ko sa isip ko, kasalanan nyo yan. Kakain-kain kayo ng pagkarami-rami. Tapos, Pero okay lang naman mga ka-action kapag ka-occasionally, tas hindi yung sobra-sobra. Siyempre, para ma-satisfy lang din yung cravings natin. Kasi Yes. once in a blue moon lang din tayo nakakatikim minsan ng lechon. Tama. Pero kapag ka nagme-maintenance ka naman na kasi, iwasan mo na talaga kasi mahirap na din. Oo, mga nagme-maintenance dyan, may palitsyon-litsyon pa sila Tapos biglang hihingi ng okra sa amin, ng kung ano-anong gulay. Binabati ko kayo. Uy, pero ang mura ng gulay kahapon, mga ka-action. Share ko lang. Siguro nagmura din dito sa lungsod ng Dagupan. Kasi sa mga ganong area talagang mura. Kasi nandun yung taniman Ayan. Maraming mga plantation. Yes. Gusto mo bang Action Claire? Pumunta sa Malasiki? Hindi, magbigay ng porsyento, tapos magpapatanim sa isang hektarya ng ganito. Porsyento sa akin yung lupa. Hindi, sa akin. Ay, parang Hindi, kwan. alam mo yung ayan, business-minded na naman. Alam mo yung Papalapit na naman yung may, barangay. may isang mahaba-habang
may Lote. malaking lupa. Oo. Oo, lupa. Eh ngayon, ginagamit yun para pagtaniman ng kung ano-anong crops. Minsan, mais, talong, okra, ganyan, ng mga nagbebenta. And then ngayon, parang magbibigay ka ng share mo doon. Oo. 40,000. And then yung 40,000 na yun, pagkatapos ng mga 6 na buwan, or 4 months, ganyan, 4 to 6 Kapag aani months. na. Mm-mm. Pag anihan na gano'n, yung 40,000 mo, madodoble yun. Pero depende pa rin yun sa Yun sales. sa sales. Kaya risky din yun. buwis buhay din yun. So, kung yung 40 mil mo, pinambili mo na ng sapatos, ng damit. Ay, ganyan. hindi rin. Ay, hindi yan. I'll go for investment pa rin. To investments, di ba? Yan. So, wala lang. Na-share ko lang. Naging tuloy. Kasi yung Naging, sapatos mo, hindi yun madodoble. Oo. Hindi madodoble. Hindi. naging on. Depende kung yung sapatos na binili mo ay yung mga talaga, yung mga mamahalin na. Pero hindi siya, hindi iikot yung pera mo doon. hindi talaga iikot. Nandun na lang yun. Yeah. Unlike Oo. doon sa gulay na sinasabi mo, pwede. Pero Pwedeng risky. umiikot doon. Yun nga lang, ano pa rin yun? Buwis buhay pa rin Oo, yun. Panapanahon yung Yes. depende sa demand, depende dun sa supply. Totoo yun. Wala, na-share ko lang kay Action Claire. Naalala ko pero taga-tayog pala si Action Claire, mga ka-action. Bakit? Oo, marami din ganun doon, di ba? Taniman. At- Napapalibutan po yung bahay namin ng taniman. Same. Oo. Okay Ang ganda yan. pero no. Malamig. Ang batal-batal. Yes. At tahimik. Di ba, mga ka-action? Wala lang, na-share lang namin sa inyo, mga ka-action. May mga kilala ba kayo nagpapaganyan? Di ba, mga ka-action? Happy New Year po ulit, Sir Salvamar Cancino. Uy, Good Happy New morning Year, po. Sir Salvamar Cancino. Paano nyo po celebrate ang New Year, Sir Salvamar? Balita ko ay marami po kayong handa. Ay, sana all. Maraming handa, mga ka-action. Ha? Kayo, ha? At ang dami-dami niyo pa. Tumatanggap pa rin po kami ng mga Oo. tira-tira. Tirat. Pero Ay. baka wala na din. Oo. Nako, mga ka-action, ha? Malay mo, meron pa rin. Oo Diba? nga. Dito lang po kami sa Duki Building, sa may Galvan Street po. Opo, mga ka-action, ano? At pwede nyo kaming abutan dito kahit yung tikoy lang, ganyan. Sana naman, mga ka-action, pampalagkit ng ng pagmamahalan, Oo. ganyan. Or baka may biko kayo dyan. Ay, nako, Biko. Speaking of Biko, mga Wow, ka-action. may handa silang biko. Yes, ayan. Nagpunta ako kila Uncle Pablo kahapon. Wow, Uncle Pablo. Nakikain. Sikat ka na talaga. Oo. Hello po sa inyo, ano? At yan, wala lang, napunta ako doon. Tapos, chinek ko kung ano yung handa. Biko. Biko, may naiwang Biko. Ayan. So, thank you. Natikman ko yung Biko. Medyo pero matabang. Yoy, baka Oo. kwan yung mga yun. Dahil may... Yes, may sugar problems, ganyan. Oo, So, sugar problem. kailangan, Hindi tumaas. pagkakain ka ng Biko, nagkakapi ka ng sobrang tamis. Pait. Tamis. Dapat matamis. Para Oo. kapag kinakain mo Kapag yung ka Biko. matabang yung biko. Pagka matabang. Pero pag matamis yung Biko, dapat ang Magkape ka kape ng mo doon, mapait, pait. mapait, di ba? Dahil talagang, nako, mga Para ka- ma-regulate kahit papaano. Mm-mm. Ang hirap din, no? Yes. Kapag ang dami-dami mong saksakiton. Oo. Oy, ma-share ko lang, mga ka-action, bago tayo magpaalam, Action Claire, ano? Dahil umapila ng tulong para sa biktima ni Odette sa Pilipinas, ang dalawang Filipino-American NBA personalities. Nag-post sa social media sina Miami Heat coach Eric Spoelstra at Utah Jazz star Jordan Clarkson ng mga videos na nanghihikayat sa mga basketball fans na tumulong sa mga nasalanta ng nagdaang bagyo. At unang Asian American head coach sa NBA, nakilala si Spoelstra matapos magwawi ng NBA championships. Kung kilala mo si Spoelstra, ayan, siya yung coach ng Miami Heat. Sino ba yung mga nanggaling sa Miami Heat? LeBron. At coach siya dyan. Pilipino yun, actually. Filipino-American, ano? Pride of Philippines. Yes. Lalo yung mga naglalaro talaga Oo. ng mga basketball, ganyan, ano? At yun, si Clarkson naman, hinirang bilang 2021 NBA Sixth Man of the Year, ay nananawagan ng tulong, malaki o maliit man, ay mahalaga para sa binayo ng bagyo, sabi ni Jordan Clarkson. Pero hindi nagtatagalog ng mga English ka. Kapag nagsalita sila, talagang wala kang, hindi mo mararamdaman na sila ay Filipino. Oo. Sana magbigay din ng tulong itong sila Sawiti. Kung kilala mo si Sawiti.
I'm a best friend. Oo, yung sinabi mo sa akin best nun. friend. Sila Sawiti. Kasi sila Bella Porch, nagbibigay na talaga sila ng tulong. Sila Bretman. At hindi Ilocano oo. yun, si Bretman. At hindi naman kailangan mga ka-action na pumunta pa tayo dun sa doon sa ang tawag Tayog din? ng marating yun. Oo, tayog ng mararating natin bago tayo tumulong. Yung mga yon ay isa lang ding ehemplo na kahit ang taas na ng narating nila ay kaya pa rin nilang yumuko at tumingin doon sa mga nasa babang nangangailangan. Yes. Kaya pa rin nilang parang kahit ganun na sila, kahit na yung mga nakilala nila matataas na ganun. Nandoon pa rin sila sa parteng Pilipino kasi ako. Oo. Diba? At may abilidad ako para tumulong. Kaya idol din si Sawiti Sawiti. She's my best friend. Oh, sabi pala ni Sir Salvo Marcancino, 'di ba tinatanong natin kanina kung paano niya sinelebrate Go. ang pagdiriwang ng bagong taon. Sabi niya nanood ng nagpapaputok. Same. Nanood lang? Oo, nanood. Nako mga ka-action, dapat kayo mismo yung nagpaputok dyan. Tignan natin kung hindi kayo masabungan. Hindi, pero okay din yon na halos wala masyadong wala masyadong nagpaputok ganyan. Tsaka mas ligtas na lang din yung ginawa ng ating ka-aksyon na si Sir Salvo Marcancino. Yes. Yung nanood na lang kaysa yung tayo nagpaputok. Kasi nga patuloy yung pagpapaalala talaga yung bisperas ng bagong taon, yung mga araw bago sumapit yung bagong taon ay patuloy yung pagpapaalala sa atin ng BFP, ng PNP na kung po pwede mga ka-aksyon, hindi na tayo gumamit ng mga paputok. And luckily, fortunately ay naging maayos naman or naging compliant naman yung mga ka-action natin na hindi na nga din talaga ganun kadami yung nagpaputok sa araw po ng bagong taon. Yes, mga ka-action. Nakakatuwa dahil totoo yung sinabi mo. Hindi naman lahat ngayon mapapansin mo din yan Kasi pagka yung mga nakaraang New Year talagang itong mga Pinoy paputok doon, paputok dito, ganun. Pero ngayon at hindi na ganoon kadami. Mapapansin mong may pagsunod din silang ginawa. At saka nandoon na sila sa simplicity ng buhay. Yes, totoo yan. Parang yun din ata yung naging magandang epekto ng COVID-19 na parang na-appreciate na natin yung simple things, yung little things na kahit buo lang yung pamilya natin na nagsiselebrate. Oo, pansin ko yan. Totoo yan. Okay na. Yung tipong... Kasi treasure na natin yung buhay ng bawat isa sa atin kasi hindi natin alam. Yung okay ka na dun sa pamilya, kaibigan, yung kasama mo nung bagong taon, di ba? Kasi surviving the COVID-19 ay napakalaking bagay na yun, mga ka-action. Hindi lang napakalaking bagay. Sobrang laki. Sobra. Dahil parang isipin mo, buhay ka. Di ba? Sa ilang taon na umiiral yung pandemic na yan. Buhay ka sa gitna nung ang dami ng bilang nung mga talagang binawian ng buhay. Yung mga iba, pamilya mismo nila, yung kadugo nila, yung nawala. At yung iba, hindi lang isang miyembro ng pamilya ang nawala, mga ka-action. Diba mga ka-action? So, grabe, napagandang i-appreciate ng mga maliliit na bagay na nakikita natin. Speaking of maliit na bagay, huwaran dyan si Ma'am Delia Cabais. Sabi niya dito lang kami sa bahay, ma'am. Nagpa-sound ng radyo, tapos kumain kasi dalawa lang kami, ma'am. Ayan, oo. Nakita din natin yung pagbati ni Ma'am Delia Cabais nung mga gabi na may special coverage tayo. Dalawa lang daw sila doon sa bahay nila. O, di ba? Pero hindi niyo po siguro kasama yung mga apo niyo no, ma'am, nung pagdiriwang ng bagong taon. Kaya dadalawa lang kayo. Pero kahit na ganoon ay makikita naman natin na masayang-masaya si Ma'am Delia Cabais sa pagdiriwang ng bagong taon. Totoo yan. Papapansin mo yan sa kanya. Sa post niya, doon sa pag-greet pa lang niya sa'yo. Hindi lang doon sa pag-post. Doon pa lang sa live nyo. Nandoon siya at talagang sama-sama tayo Pilipino. Oo, talagang nandoon siya para panoorin, manood ganyan. So maraming salamat po mga ka-action. Lodi, Alright, good morning. Good morning din sa'yo, Lodi. Sino yan? Yan lang, Claire, may Lodi ka na agad ha. Lodi. Dili mo man nagsabi, diri sa amin na may Lodi ikaw. Lodi. Okay, morning. so ayun. Good morning po sa inyong lahat mga ka-action. Ayun, syempre lagi po tayong mag-iingat palagi mga ka-action. Yan, maraming salamat po kay Sir Boyet Bautista sa pag-heart.
Sino ba Ayan. tong Sir Boyd Bautista na ito? Sir Boyet. Ayan, hello po sa inyo, sir. Ayan. Sir Conrad Si pala Sir yun. Conrad pala yun. Hello po sa inyo, sir. Ayan. Okay, so binabati ho natin kayo ng isang Action Morning. Lokod nito si Claire. Sir Boyd, sabi ba? Hello po, Sir Boyet. Sir Conrad yun. Si Sir Conrad yun. Oo Yung nga. on air, sabi niya. Oo. Si Sir Conrad yun. Nagkamali ka ng tawag. Binanggit mo pa kasi, Boyet. Akala ko tuloy ibang tao. Si Sir Conrad lang pala. O, wala na. Biktima. Naalala ko kasi, Boyet. Sabi ko, hello po, Sir Boyet. Sabi, tapos naalala ko, si Sir Conrad yun ay. Sabi ko sa isip ko, oh, wala lang, mga ka-action. So, kayo, Good morning din niya, Sir Ar. Oh, yan. Good morning sa inyo lahat, mga Yes. ka-action. Good morning kay Action Conrad. Alas 4:30. Gising na yan. Oo. Switch ng ilaw doon, switch ng ilaw dito. Ako, sir. ganyan Alas 4 talaga. ingan. Ako, sir. Ang mga public servant. Oo. Ayo, alas 7:05 na. Action Yan, Conrad. kasi kaya pala nag-heart si Action Conrad dun eh. Oo, yan. So, alas 7:05 ng umaga, mga ka-action, binabati ho natin kayo ng isang Action Yes. Morning. Susunod na programa ang Newscast, Action Radio Balita. Dito ho yan sa Action Radio Pangasinan. At samahan niyo pa rin po kami sa mga Mm-mm. susunod pang programa. Yes po. Samantala, nakasama ho natin technical side, Action Conrad Alvarez. At sa pangalan ho ng aming station manager, Action Violi Valdez Ferrer. At nakasama niyo po kami. Ako po si Action Claire de Guzman. Ako naman po si Action Alex Navarro, mga ka-action, nakinig kayo sa program. Nanguna kayo, sabihin ko sana eh. Nanguna kayo. Ngayon, nakinig kayo, mga ka-action. Nakinig kayo ng programang Tumutok Balitang Bayan. kayo, oo. Tumutok kayo sa programang Balitang Bayan numero 1, Sunday edition dito sa Action Radio Pangasinan. Una sa action. Una sa balita, Sama-sama tayo, Pilipino.